Okay, so mga kabantaye, basi katingala ka mga misadventures ang akon nga title. Kag nga aga commute kami subong. Bantaye. Bantaye. Hello guys, upot subong ako nga wifi. Papadumageti kami. Bantaye. Mamaylan City! Kabangkalan City! Okay mga kabantaye, nasa sa Bangkalan City na kami subong. It's 7:46 in the morning and nag-drop by kami anay sa Jollibee para magbakal sa amon nga foods. Okay? Kag para maka CR. Bisan busog kami magbakal kami ito foods para maka CR. Okay? So medyo malawig-luwig pa rin ang biyahe. Bantaye eh. Welcome to Mabinay! Okay mga kabantaye, it's 8:45 in the morning and ari na kami sa Mabinay. Bantaye! Okay, so mga kabantaye, aritas mo sa Bais Gapon kay naaberya kita ang akon nga salakyan ato gina kayo mayo na lang gid mga kabantaye may nagbulig diri sa akon. Ano nga ba yung pangalan natin, sir? Godfrey. Okay, government employee siya dito sa Bais. Okay, sa Bais sir, no? Yes, government employee. At saka yun, si Manong driver, tricycle driver yun. Siya yung nag-aayos ng sasakyan kung pwedeng maayos pa, no? Makato kita sa Dumaguete, ang buta kong palapot kita mga kabantaye. So muna, bantaye. Okay. Okay, sa mga kabantaye, sa subong ari patadi, it's 10:26. Okay, sila nigil yung mga nagbulig sa akon. Sila yung mga tumulong sa akin kanina. Okay, para ito. At saka si Manong driver. Ano yung pangalan natin, Manong? Saldi. Okay, taga-Bais siya, no? At saka yung tatlo. Okay, mga ano kayo nag-drum? Kanina? Practice. Nag-practice sila. Ano yung name ng banda? Anong school kayo? Okay, North. Okay, so, okay, ang babait nila, yung tinulungan nila ako at saka si Manong, talagang tumigil siya sa pagpasada para lang tingnan yung sasakyan natin, okay? So, titingnan natin mamaya kung maayos mo yung sasakyan, okay? Dito pa sa bahay si Buano, no? Oo, si Buano. Kaya nagtatagalog ako ngayon, okay? So, bantaye. Okay, so mga kabantaye, arito subong sa auto parts para magbakal sang
magnetic switch kay according sa kay Sir Mekaniko kagina no. Problemado ko niyang magnetic switch pero una na to na bakal is ang gasoline filter. Kay nakita nila nga ikuy kong gasoline filter. So may na lang gid nga ginuptan ko din ni Manong Godfrey. Ginadulong-dulong ko sang iyang motor. Okay, pakadto dire balik kapila kayo balik actually so kabuot din sa ila dire. Okay so kabantay defective gid ko do ang iyang magnetic switch so baklan tagid siya. Okay, so mga kabantay wala gid dito sa bais ang ginapangita nga parts ang akong salakyan. So mapatanahay ko tani gito nila ko tanahay. Ang lain lang kay ang konduktor sa series sa gisakyan ko man ginlapaw niya ko sa tanhay. Okay, gatagalog na ko gani no kay para balaan nila nga hindi ko taga dire. So nalipat mo ko ng konduktor nga manaog ko gali sa tanhay. So naglapaw ko actually so mahulat naman ko liwat 7 kilometers na mga 7 kilometers na ko na according sa pasahero ang ginlayo ko sa tanhay. So mahulat naman ko liwat sang series pakat to tanhay. Balik naman ko liwat. So ambot lang ako matapos gini na to buong adlaw. Bantaye. Okay, so mga kabantaye medyo kadugay gid magulat sang series. Nagsakay na lang ko Pacquiao sa motor. 120 ang ginbayad ko no. Idulong niya lang ako sa tanhay. Okay mga kabantaye, so do wala gid na disponihan nga ako sa lakyan. Wala kami may mahimo kay ang iya gid problema ang tangke niya. Ang tangke niya kuno gusto so kinahanglan gid tinluan. Ipabilin ko gito siya mga 2 days. So insaktuhan gid na matinang kami sa Dumaguete. Good for 2 days, 2 to 3 days kung masarangan sa amon nga budget. Oo, kag mangita paagi para may pambayad kami sa mekaniko nga nagkayo sa amon sa lakyan. Okay? Mamasura kami anay. Mabakal bote kami sa Dumaguete. So ma-commute na lang kami anay pakanto sa Dumaguete. Okay, sa mga kabantaye, delikado kami kay hindi man namon ma-withdraw ang kwarta namon sa GCash kay nalabot na namon ang amon nga monthly limit. So ang amon di pocket money bahala na kami di kung anong himuon namon nga makini namon ni. Okay, sa Dumaguete. So grabe gid ang amon nga adventure subong no. Panyaga niya lang mangga. So bahala da. Mangita lang kami sa baratohon nga tululugan. Bantaye. Okay, mga kabantaye. Nag-abot na gid kami sa Dumaguete. Ay na kami sa Dumaguete. Kag nagaulat kami sang tricycle pakadto sa Go Hotel. Okay, nakaabot na gid kami. Bantaye. Okay, so mga kabantaye, arta subong sa Go Hotel sa Dumaguete City. So nakaabot na gid kami. Kapoy-kapoy na ako nga wifi. Kadamo sang ginagyan namon bilog adlaw subong. So I hope nga makapahuway kami maayo diri sa Go Hotel. Bantaye. Okay, so mga kabantaye, ma-dinner na kami kay gabi na. Bantaye. Okay, so mga kabantaye, going na kami sa Boulevard, sa Rizal Boulevard. Kag mangita kami to sa mga kundi kami to makakita sa naming kalanan. Okay? Bantaye. Okay mga kabantaye, baligin na tour kita din sa bong ni Manong. Ano kayo pangalan tanong? Ano pangalan ta? Ako nga lang si Juanito Escobar. Juanito Escobar. Ginatur yata din sa bong sa Dumaguete. Ay, regili ka namin. Magaling sa ilang street. Ano? Ari pa, si pwede naman kami digilin nung kasadya dinungaw. Sige, dito na lang kita sa ano. Okay, so amon siyang ila galing down night, down night market. Hindi ba na, hindi mga talambayan dito sa Dumaguete. Okay. So ginadulong kami ni Manong Escobar sa nami ko nung kalanan. Kay may to ko na may bye-bye. Okay, sa mga kabantaye, first time ko makakita sang lobster diri. Live video ng lobster diri sa Dumaguete, okay? So mausita kami anay. Okay, so mga kabantay, ari na ang amon nga complete na nga dinner. Okay? So, Dumaguete Express. Ang Dumaguete Express may lechon kawali,
shrimp kag fish. No? May ginataan nga kahangkag. Panami sa ilang nga steak. So, and then, nag-order kami pineapple, juice, kag calamansi juice. Okay, so mula na. Okay, so mga kabantaye, it's early morning and mangita kami pamahawan. May wifi. Lakat-lakat kami. I-discover namin ang mga iba nga places nga lapit dire sa among hotel. Bantaye. Okay, so we will try to walk from our hotel to Rizal Boulevard. According sa Google Map mga kabantaye, mga 5 minutes walking man lang siya, mga 1 kilometer. So, try natin. Okay, so mga kabantaye, stranded kami sa Bongkay. Naatan kami sa ulan. Naari kami sa Huwag ko kabalo kung di na siya part ng ng Dumaguete. Basta wala pa kami, layo pa kami sa Rizal Boulevard. Mapahula kami ani sa ulan. Bantaye. Okay, so mga kabantaye, we change our mind. May medyo ulan-ulan. So, mamahong na lang kami dito. Kita na kami karinderya sa lapit. Karoon na lang kami sa gabi pa, Rizal Boulevard. Okay? Mahota. Hello mga kabantaye, naghingaga ko gwa. Ginbiling ko to si Wifi sa hotel. Kay mahingaga ko di bakal sang anniversary gift ko para sa iya. Kay siya galimera siya anniversary gift sa ako. Nabi ko wala na. So kinahanglan, bakawat-kawat di subong bakal para may nughatag mako. Kay karon mabuksan na kami sang gift namon. So bantaye. Okay, sa mga kabantay, nakabakal na ko sang gift sa iya. Mabalik na ko sa room namon, no? And ginpag-gift wrap ko na to. So balikan ko na kung after 1 hour. Okay, sa mga kabantay, nakuha ko na ang gift. Naka-wrap na siya. Okay, so mga kabantaye, tapos na kami sa amon nga yagang-yang diri sa Dumaguete. Mapuli na kami, kag hopefully tani bay na abiriyan sa lakyan, no? Hopefully, bantaye. Hello guys, mga kami nanay sa Jollibee Tanhan. Okay, kabantaye, aberiya na naman kami sa Tanhan. Amon nga sa lakyan, ginbili na ginamo sa Tanhay. Kiwain na nag-andar. Okay, so puli na lang kami sa bago nga nag-commute. Okay? Bantaye. Okay mga kabantay, sa wakas, nasa bago na kami.